Kumusta, Mami? How are you? Ay, naku, ito, looking good pa rin siya. As usual. Nahiya naman ako. Kulot-kulutan ka ngayon. Kumusta, Goldilocks? Ay, merong racket si Mami Goldilocks mamaya. Okay. Ay, nako, for sure magugustuhan ng ating mga mommies out there ang ating topic for today. Kasi bakit? Ano ba Bakit? topic? Siyempre, ito ay concern ng mga mommies, di ba? Pag nagdalaga ang mga anak, nagbinata, ano ba magiging concern yan? Mga relationship ng mga anak. First, Tama yan. mga love ng mga teenager yan. At ano ba talaga ang nangyayari sa, alam mo yun, syempre alam mo na mga teenage years na yan medyo secretive na yan sa mga magulang. Pero syempre, maswerte yung mga nag-open up sa mga parents Okay, natin. total. Yung mga behind the stories ng mga relationship. At baka meron tayong malaman dito na hindi alam ng mga parents. Good luck. Good luck sa mga parents sa kagaya. Correct. At syempre, alam mo for sure, matutuwa ang ating mga audience for today kasi ang ating guest ngayon, Mami. Ay, syempre, mga credible yan. When it comes to communicating tsaka opening up, nako, ito, wala akong masabi sa dalawang ito. And for sure, yes, magugustuhan talaga nila dahil nga, curious siguro yung ating mga audience out there kung ano nga bang nangyayari sa love life nila ngayon. At saka nasa prime sila so credible silang mag-share ng kanilang mga relationships. Kung magiging open sila. Excited na ako, Mami, kasi super duper maintriga tong tong topic natin na to. Eh, syempre, may connection pa rin yan Maintriga nung ating last episode. Kaya intriga pa na ko. Di ba? Painitin ang ating mga mommies out there, tsaka daddies na rin. Ikaw, Mami, ano masasabi mo pag yung dalaga mo, merong boyfriend? Mamaya ako magko-comment. Ha? Naku. Oy, ngayon pa lang na-stress. Stricto ka, no? Depende. Hindi, mas makakabakla sa anak ko. Boyfriend ka na. Dali, ang taga. Seryoso. Jokes. Okay. Pero tingnan natin, we'll see. But from this, I'll gather some inputs from these teenagers of ours. More or less, alam mo kung paano mo i-attack yung next move as a mom, kung ano yung mga anak. Hindi kasi natin alam Not unless we go into the world, pumasok tayo sa mundo nila, then that's the time that we know what's the problem. Correct. At saka syempre, nagbabago ang panahon ngayon mga mommies. Kung titignan natin, syempre iba nung, kumbaga kahit pinagdaanan na natin yan, iba nung panahon natin, iba yung panahon nyo. Thunder talaga. Iba nung panahon, iba na ngayon. Ako, ibang-iba na ang mga kabataan ngayon. Jejemons yan Ibang attack ng Jeje. Papayag sila, Jejemon. I don't Depende, think so. depende. They're so fab to be Jejemons, mommy. Hindi sila sa Jeff Mon. Mamaya, tignan natin. So, lahat ng yan malalaman natin sa pagbabalik ng Nag-iisang talk show ng mga mommies pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Mom's the Word!